Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng kilayin Kapampangan. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko pinrepare yung mga ingredients natin kasi madali lang naman siyang i-prepare. Tara, umpisa na natin. Magpapainit muna tayo ng mantika. Kapag mainit na yung mantika, ilagay na natin itong 2 ulo ng bawang. Ayan, hiniwa ko lang siya ng ganyan guys. Dalawang ulo ng bawang yan, no? Medyo marami-rami kasi yung lulutuin natin ngayon, 4 na kilo. Request ng aking mga ka-workmate. Kapag nangangamoy na yung bawang at saka medyo light brown na, ilagay na natin itong 2 malaking sibuyas. Ayan, hiniwa ko lang din siya ng ganyan. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 2 minutes. After 2 minutes, ilagay na natin itong 2 kilong baga ng baboy. Yan, igisa lang natin yan ng mga 10 to 15 minutes or hanggang sa pumutok-putok yung ating baga. Dalawang kilo yan guys, no? Masarap kasi sa kilayin yung mabaga. I mean, yung maraming baga ng baboy. After 15 minutes, ayan, kung narinig nyo na yung baga na parang pumuputok-putok. Ayan guys, so pumuputok-putok na siya, no? Narinig nyo ba? Sinyalis na yan para ilagay itong 1.5 kg na kasim. Ayan guys, hiniwa ko lang din siya ng ganyang kaliit para mabilis maluto. Guys, ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 5 minutes. After 5 minutes, ayan guys, no, medyo nag-brown na rin yung ating karne. Pwede na tayong maglagay ng 1/2 cup na patis, tsaka 2 pork cube at paminta. Siguro mga 3 tablespoon na paminta. Or depende na sa inyo. Then guys, tuloy pa natin yung pag-isa ng mga 5 minutes. Ng another 5 minutes. Hindi pa natin kailangan maglagay ng tubig, no? Kasi magtutubig pa maya-maya yung karne natin. After 5 minutes ulit, pwede na tayong maglagay ng 1 1/2 cup na suka. 1 1/2 muna guys, no? Pwede naman tayong mag-add mamaya kung kinakailangan. And then, papakuluan natin yan ng another 5 minutes. After 5 minutes ulit, maglalagay na tayo ng mga 2 cups na water. Para mas mapalambot pa natin yung karne natin. Tsaka maglalagay na rin tayo ng dahon ng laurel. Mga 5 pieces lang guys. Yan, haluin lang natin. At papakuluan natin yan ng mga 25 to 30 minutes or hanggang sa lumambot yung kasim natin.
After 25 minutes, ayan guys, medyo natuyo na yung ating niluluto. For sure, malambot na yan, no? Malambot na yung karne natin. This time, ilalagay na natin itong 1/2 kilogram na atay ng baboy. Hiniwa ko lang din siya ng ganyan. At ibinabad ko yan ng 1 oras sa suka para mawala yung lansa nito. Kaya wala ng lansa yan, guys. Ilagay na natin. Yan, haluin lang natin. Ngayon lang natin siya nilagay, no, para hindi siya ma-overcook. Yan guys, maglalagay tayo ng tubig. Yung kinakailangan pag natutuyo na. Then, pakuluan lang ulit natin yan. Then, once na kumulo na ulit, titikman na natin siya para may tama na natin yung lasa. Mag-add na lang tayo dito, no, ng konting suka. Tsaka konting patis. Lalagay din ako ng seasoning na Ajinomoto. Konti lang. Padagdag linamnam. Yan guys, sakto na yung lasa niyan. Haluin na lang natin. At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 5 minutes. And then pwede na itong iserve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. At pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating videos. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!